Most people are aware that the natural world is facing significant problems and deterioration, but few are aware of the real scope of the changes and deprivation that the environment is experiencing, as well as the long-term consequences for human welfare and all other life on Earth. During this critical period of human history, our generation has been given the urgent task of reversing the damages of industrial civilization and overcoming perhaps the greatest challenge humanity has ever faced, uniting as one conscious, sustainable force to secure the stability of our future environmentally, economically, and socially. For we cannot trash the planet, destroy its biodiversity, alter the climate, and continue living off the wealth of future generations without condemning ourselves in the basis of our civilization in the process. First of all, what is the environmental crisis? Environmental crisis is the sum of the environmental issues and problems we are facing today. It is a dramatic, unexpected, and irreversible worsening of the environment leading to significant welfare losses. Ang environmental crisis ay isang issues o pangunahing issues na kinakaharap ng ating mundo ngayon. Ito ay madulang pangyayari na hindi natin inaasahan at hindi na maibabalik pa na pagkasira ng ating kalikasan na nagdudulot ng pagkasira o pagkawala nito. Here are the main features of environmental crisis. Number 1 is climate change. Climate change is now recognized as one of the major global environmental issues. It is a global phenomenon of climate transformation characterized by the changes in the usual climate of the planet regarding temperature, precipitation, and wind. It is caused by greenhouse gas pollution and other contaminants in the atmosphere. It is primarily caused by the combustion of fossil fuels, emissions from agriculture and petroleum, and land use changes associated with forest destruction, clearance, and burning. Ang climate change ay ang pagbabago ng klima o panahon ng ating mundo dahil sa mga greenhouse gases na nagpapainit sa mundo. It can cause flash floods, landslide, El Niño, and El Niña. Kapag sobrang init na ng mundo, magdudulot ito ng mga sakit or worse, pati na rin ang pagkamatay. Next is deforestation. It is the process of clearing trees. Humans are thought to have cleared roughly half of the world's mature forests. Deforestation occurs when a variety of reasons, the most common of which is the clearing of tropical forests for agriculture and pastoralism. Other reasons include the destruction of trees for charcoal production and selective logging of forests of timber. Ang deforestation ay ang pagpuputol ng mga puno sa ating kagubatan upang gawing taniman, or minsan ginagawa rin itong tirahan tulad ng mga subdivision. Minsan naman, ito ay paggagawa ng mga uling. Pinuputol nila yung mga puno upang gawing uling. Next is pollution. Pollution is the process of making land, water, air, or other parts of the environment unfit for human use. This can be accomplished by introducing a contaminant into a natural environment. However, the contaminant does not have to be tangible. When artificially introduced into an environment, even simple things like light, sound, and temperature can be considered pollutants. Next is pollution. Pollution is the process of making land, water, air, or other parts of the environment unfit for human use. This can be accomplished by introducing a contaminant into a natural environment. However, the contaminant does not have to be tangible. When artificially introduced into an environment, even simple things like light, sound, and temperature can be considered pollutants. Ang polusyon ay ang pagkasira ng ating kalikasan, maaaring sa tubig, hangin, pati na rin sa lupa.
Example na lang natin yung water pollution. Nagdudulot siya ng red tide. Ito yung pagkalason ng mga isda na mamatay sila. At kung nakain rin natin yun, maaari rin tayong malason or worse, tayo ay maaring mamatay. When it comes to sa land naman, maaring yung mga dati na pwedeng taniman na mga lupa, ngayon hindi na. Kasi mayroon ng mga chemicals. Then sa hangin, like diseases katulad ng mga tuberculosis, maaring tayong magkaroon nun dahil sobrang pollute na ng ating hangin. Next is poverty. Poverty is defined as a state or condition in which an individual or a group lacks the financial means and necessities for a basic level of living. Poverty is defined as having an income level from employment that is so low that basic human needs cannot be met. Poverty is sometimes cause of population growth. Ang kahirapan ay problema ng lahat, hindi lang yung bata, hindi lang yung mga matatanda. Ito yung mga kakulangan sa basic needs ng mga tao, katulad ng tubig, pagkain, tirahan, at iba pa. Kadalasan, ang nagiging cause ng kahirapan ay yung mga irresponsableng opisyal na nangungurap. Kinukuha nila ang pera ng bayan para sa kanilang sariling pangangailangan. Minsan naman, meron din tayong kasalanan. Sa sobrang paglobo ng populasyon, hindi na kayang kontrolin ng gobyerno, hindi na kayang suportahan. Dahil dito, nagkakaroon ng mga squatter, nagkakaroon ng mga informal settlers o kung mga bahay na kung saan-saan na lang tinatayo katulad sa mga tabi ng ilog. Dahil doon, mas nagiging marami yung problema ng gobyerno. Kaya dapat maging responsable din tayong mga tao. Next is water shortage. Water scarcity is the lack of sufficient available water resources to meet water needs within a region. Every continent around the world is affected, not just those regions that are traditionally dry. At least 2 billion people are affected for at least 1 month of the year, and more than 1 billion people have no access to clean drinking or potable water. Here is an extension of what water shortages entail and what it means to be without it. Alam naman natin na ang tubig ay ang pinakamahalagang basic needs sa buong mundo. Almost 97% ng tubig sa ating mundo ay galing sa dagat. 3% lang yung fresh at 1.2% lang ang naiinom. Dahil dito, kailangan nga natin magtipid ng tubig. Every continent around the world is affected. Hindi lang yung mga region na talagang tuyo or madalang yung tubig katulad na lang ng Africa. Sa atin nga, sa Nawasa, alternate yung pagbibigay nila ng tubig. Minsan, wala pa. At yun yung mga dahilan na kung bakit dapat natin magtipid ng tubig. Last is disease. Disease is closely related to issues of poverty and food insecurity or problems of disease due to malnutrition, scarcity of water for drinking, poor sanitation, pollution, and inadequate shelter. Those are often combated by the spread of infectious diseases such as malaria, cholera, tuberculosis, and HIV/AIDS. Large differences occur in the responses of human societies to diseases. In today's world, we are facing worldwide problem health issue which is the pandemic COVID-19.
Ang pagkakaroon ng sakit ay sanhi rin ng kahirapan dahil sa malnutrisyon, kakulangan ng inuming tubig, hindi maayos na sanitation, pollution, at dahil na rin sa mga tirahan. Dahil dito, nagkakaroon ng sakit yung mga tao. In year 2019, nagkaroon tayo ng issue, pandemya ng COVID-19. Dahil dito, pansamantalang tumigil ang mundo. Sarado ang mga establishmento, paliparan, mga business, pati na rin mga ospital at pati mga LGUs. Matindi ang naging pakikipaglaban natin until now sa COVID-19 dahil wala pang nadidiscovering gamot dito, bakuna lamang. Dahil dito, nagkaroon ng mga utang. Dahil rito, nagkaroon ng malaking utang ang Pilipinas sa World Bank. Nagkaroon ng mga issue tungkol dito. Ganun katindi ang naging dulot ng pandemya sa atin. Simple ways to help the environment. Tayo ay naatasan na pangalagaan ang ating kalikasan para kahit papano mabawasan naman yung mga problemang ito. Our Earth and its ecosystem are vital to our survival because they provide us with food and water. Our survival is totally reliant on this planet, which provides food and water to all living beings, and it is our job to protect it. Yun na nga, tayo ay naatasan na protektahan ang ating kalikasan. So, ito ay mga ilan lamang sa mga maaari nating gawin upang mabawasan ang mga problemang ito. Number 1, use reusable bags. Tulad sa mga palengke, ang iba sa mga pamilihan, gumagamit sila ng mga papel para pambalot sa mga binili natin. Example na natin yung mga sa mga pharmacy, gumagamit sila ng mga papel. Tapos yung iba naman, para makabawas naman sila sa mga paggagamit ng mga plastic, nagdadala na sila ng mga sarili na basket. Next is print as little as necessary. Alam naman natin na yung mga papel ay nanggagaling sa mga puno. Kaya hanggat maaari, magtipid din tayo sa mga papel na mga piniprint natin, sa mga papel na pinagsusulatan natin, para kahit papano ay mag-low demand din yung mga papel para mabawasan yung mga puno na pinuputol. Next is recycle. Recycle, ito yung mga paggagawa ng mga bagong produkto mula sa mga ginamit natin tulad ng bote, cartoon, plastic bottles, para hindi na siya madiretso sa mga basurahan or words na pupunta pa siya sa dagat na nagkukos ng water pollution. Next, use reusable beverage containers. Gumamit ng mga pwede pang maulit na mga inumin. Katulad na lang ng bumili tayo ng tumbler, ganon. Tapos magbaon na rin tayo ng tubig para maiwasan nating bumili ng mga plastic bottle na mga tubig. Next is don't throw your garbage away. Huwag magtapon ng basura kung saan-saan. Pwede nating paghiwalayin yung biodegradable and non-biodegradable. Sa biodegradable, pwede natin siyang gawing pataba sa ating bakuran. Tapos yung mga non-biodegradable naman, kinokolekta siya ng mga basurero. At yung mga plastic bottles, yung mga lata, pwede natin siyang ibenta. Next, save electricity. Magtipid tayo sa kuryente. Kung magtitipid tayo sa kuryente, hindi lang yung mundo yung natutulungan natin, pati na rin yung magulang natin. Makakatulong tayo sa pagtipid.
Pag-aalis, pwedeng bunutin natin yung mga appliances dahil kung nakasaksak pa rin yung appliances kahit hindi siya naka-open, nagra-run pa rin yung electricity, nadadagdagan pa rin yung magiging bayad natin. Next is save water. Katulad nga ng sabi ko kanina, sa water shortage, next is save water. Magtipid tayo ng tubig. Katulad nga ng sinabi ko kanina sa water shortage, ang water shortage ay isa sa problema ng ating mundo. Alam naman natin na yung water ay yung isa sa mga basic needs nating mga tao. Kung wala ito, pwede tayong mamatay. Next is support local and environmentally friendly. Bumili tayo ng mga lokal at yung mga environment friendly, katulad ng mga mga basket, katulad ng mga bag. Huwag tayong bumili ng mga mahal katulad ng mga sosyaling bag na nagpapatay sa mga hayop, katulad ng buhaya. Hindi na ako magbibigay ng mga example ng mga brand na ito kasi alam naman po natin yun. Ilan lamang yan sa mga simpleng paraan upang mapalagaan natin ang ating kalakasan. Yun lang po, and thank you for watching. Last, plant more trees. Magtanim tayo ng mga puno para kahit paano ay mapalitan naman yung mga naputol na mga puno. Alam naman natin na yung mga puno ay nagbibigay ng oxygen, tirahan, pati na rin yung mga pangangailangan natin. Ang pagpoprotekta sa ating kalikasan, trabaho natin yun. Kaya dapat maging responsable rin tayo ng mga user nito. Doon tayo kumukuha ng mga resources natin. As a 21st century learner and as a citizen of our country, maaari ako makatulong sa ating kalikasan, kagaya ng pakikipaglahok sa tree planting activities, pagpo-promote ng mga programa tungkol sa pagsasaayos ng ating kapaligiran. Simple lamang ito, ngunit malaking tulong na sa ating kapaligiran.